Hello guys and welcome back dito sa ating channel. Kung ikaw yung klase ng investor na laging naiipit sa mga investment, I think itong video na ito yung para sa'yo para maiwasan or mabawasan natin ang pagkakaipit sa ating mga investment na pinaglalagakan. So kung gusto mong malaman ito, mag-stay ka lamang hanggang sa dulo and ipapakita ko ito sa'yo. I think isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit consistent tayong naiipit sa ating mga investment ay dahil kulang ang ating pagre-research sa financial information ng kumpanya na pinaglalagakan mo. Sa panahon natin ngayon, nagkalat na yung mga website na nagbibigay ng financial information ng kumpanya. Naunahin na natin itong PSE Edge. So dito makikita mo yung stock data, company information, financial reports. So nandyan yung annual reports and also yung quarter report ng kumpanya and also yung dividend information ng kumpanya kapag ito ay nagbibigay ng dividendo. Maliban sa PSE Edge, pwede na natin tignan ang Dragonfly. So dito makikita mo rin yung overview ng profile, financials, foreign flow, and dividend history din. And isa pang website, itong Simply Wall Street. Dito makikita natin yung valuation ng kumpanya, future growth, past performance, financial health, dividend, management, ownership, and information ng kumpanya na nire-research natin. Now today, ako ay gumawa din ng sarili kong webpage. Ang kadahilanan naman nito ay para mabilis kong mahanap yung mga lagi kong nakikita and lagi kong tinitignan sa financials ng kumpanya. So kung nakakapag-login na kayo sa aking webpage na Create, puntahan mo lamang itong Market Pulse. Andito sa Market Pulse para makita ko yung financial information ng kumpanya ay syempre pupuntahan ko lamang itong All Stocks. Okay, so dito i-research ko lang ang company, for example PPC, and pipindutin ko lamang itong review. And dito yung makikita ko na yung lagi kong ginagamit ang financial information. So guys, isa-isahin natin ito para magkaroon ka ng idea kung ano nga ba yung mga kadahilanan kung bakit ko ito ginagamit. So unahin natin dito sa revenue. So dito sa revenue, talagang tinitingnan ko over the long run kung gaano ka-consistent ito nag-grow yung kanilang revenue. Kasi dito natin matitignan kung gaano ka-consistent o tinatakilik ba ito ng mga customer ng kumpanya. Now, hindi lamang yon. Siyempre, sinasabay din natin dito yung income. So, dito titingnan ko rin yung over the long run kasi napaka-importante sa akin ng income kung talagang every year kumikita ba sila. And hindi lamang yon. And para sa akin, isa sa pinaka-importante din sa pag-invest, lalo na kung kayo mag-invest ng long term, ay itong free cash flow. Kasi napaka-importante nitong free cash flow. May 5 kaparaanan para gamitin itong free cash flow. Una, pwede sila magbayad na kanilang mga utang. Pangalawa, they can pay dividend. Pangatlo, they can buy back shares. Kapag nagbabuy back ng shares ang kumpanya, tumataas naman yung percentage of ownership ng mga shareholders nito. Pang-apat, they can acquire more businesses kasi malaki ang kanilang free cash flow. And pang-5, they can reinvest in themselves. Kaya napaka-importante sa akin ng free cash flow kung ako'y mag-i-invest sa kumpanya. So paano mo gagawin itong 5 ito kung puro negative yung nakikita mo dito? Para sa akin, that's a no na kumpanya. Kapag yun ang nakikita ko. So now, pakatapos nun ang tinignan ko ay yung management. So dito tinitignan ko yung ROIC, ROA, ROE. So, ang ibig lamang sabihin ng ROIC, para mas mabilis natin itong maintindihan kung gaano kagaling ang management to produce profit from their businesses. Ito namang ROA and ROE, ang ibig lamang sabihin niyan kung gaano kagaling ang management to handle others people's money. Ang gusto kong makita ay nasa minimum 8% yung kanilang ROIC, ROA, and ROE para masabi na natin na sa high quality yung management ng kumpanyang ito. And syempre pagkatapos nun, ang lagi ko rin tinitignan ay yung utang. Kung consistent bang lumalago yung kanilang utang or nababawasan ba yung kanilang utang. So, we have to understand this kind of information, no? Mas maganda na makita natin na talaga nagbabawas sila ng utang. Pero, okay din naman na lumalago yung kanilang utang. Pero dapat justifiable yung kanilang utang
doon sa kanilang performance in terms of their financials. Mas maganda makita din natin yon. Pero kung nakikita natin na sobrang lumalaki yung kanilang utang pero yung financials naman ay nag-deteriorate, that's a no-no situation din. Isa pa na tinitignan ko sa kumpanya kapag ako nagre-review, no, para magkaroon ako ng matibay na pundasyon, ay yung kanilang gross margin and operating margin. Bakit? Bakit ko ito tinitignan? Kasi yung gross margin, ito yung kita ng kumpanya after i-subtract yung cost of goods sold. And syempre, kinukompare ko din ito sa kanilang operating margin. So dito naman sa operating margin, and every 1 peso na revenue, magkano ba yung kinikita ng kumpanya talaga? So mas maganda, mas mataas, mas maganda, syempre, di ba? Mas profitable ang kumpanya. So dito natin ito tinitignan over the long run. And after that, ay tinitignan ko yung dividend information ng kumpanya. So especially kung ikaw ay isang dividend investor, napaka-importante na tinitignan natin yung history ng pagbibigay niya ng dividend sa kanyang shareholders. So for example here, from 1995, nagbigay ang PPC ng dividendo and bumalik lamang sila sa pagbibigay ng dividendo noong 2018 and until today, continuous na sila nagbibigay ng dividend and growing na yung dividend na ibinibigay nila sa kanyang mga shareholders. Ang kagandahan dito guys ay finokus ko talaga itong research tool nito para sa mga dividend investor, no? Kasi may mga kumpanya dito sa ating merkado na talagang matagal na nagbibigay ng dividend. For example, ANS, FEU, talagang matagal na sila dito. And from 1992 until today, meron na akong data niyan, no? Na nagbibigay sila ng dividends. Kaya ito din yung binigyan ko ng focus. And hindi lamang yon, hindi lamang sapat na nagbibigay sila ng dividendo. Sustainable ba yung kanilang binibigay? So saan ko ito makikita? Sa pamamagitan ng free cash flow to dividend. So ang gusto kong makita dito, pag i-compare ko ito, mas malaki yung kanilang free cash flow kaysa sa kanilang dividend paid. So for example, noong 2023, meron itong free cash flow na 1.5 billion pesos. Pero yung kanilang dividend paid ay nasa 640 million pesos lamang. So ang ibig lamang sabihin nito, there's a chance of improvement pa sa kumpanya. Pwede pa nila itong, yun nga, yung apat na nabanggit natin, pwede pa nila itong gawin. Kasi nga meron pa itong free cash flow na natitira. So paano mo gagawin yung apat kung lahat ng yung free cash flow ay binibigay mo na lamang sa iyong mga shareholders? Ang ibig lamang sabihin nun, nagpapasikat ka lamang sa kanila. So kung nakikita natin over the long run, puro mas malaki yung kanilang dividend paid sa kanilang free cash flow, isa lamang ang ibig sabihin yan, nagpapasikat lamang yung kumpanyang yan para sa kanyang mga shareholders. So ito yung tinitignan ko pagdating sa financials. And also syempre, bago ko bilhin ang kumpanya, mini-make sure ko na nasa undervalued ang kumpanya today. So for example here, ang fair value ko sa Price Corporation today ay nasa 11.28 pesos per share. And sa kanyang current share price, mayroon lamang akong 8.45 pesos na upside potential. So mababa. So mayroon akong ratings today sa Price Corporation na nasa hold. Ang aking buy below price dito ay nasa 7.89 pesos. Syempre kinukompare ko din ito sa kanyang historical information. So for example here, no, nakikita natin na ang nakuhang target price ng kumpanya o fair value, yung pinakamababa ay nasa 8 pesos and ang pinakamataas ay nasa 38 pesos. So over assumptions na ito na 38. Kasi kung mag-grow ang kumpanya ng 18% in the next coming 5 years, merong 38% na at merong 38 pesos na intrinsic value. Today, kung i-compare ko itong dalawa, mas justifiable pa rin itong aking valuation na naan dito. And maliban dito, ang lagi ko din tinitignan, no, especially kapag nagtatank yung merkado o yung share price ng kumpanya, ang gusto kong tignan lagi ay yung cash per share. So kapag ang share price ng kumpanya ay nasa cash per share na, mas maganda ito bilhin kasi mas mababa yung risk natin. So ganun yung ginagawa ko sa mga investment, especially kapag nagtatank ang ating stocks na pinaglalagakan natin. Now, maliban sa financial information, in the first place, dapat meron ka munang matibay na konklusyon at matibay na pundasyon sa pag-invest sa pamamagitan ng knowing your goal. And syempre, napaka-importante din ng risk tolerance ng ating investment. And last, syempre, napaka-importante ng diversification. Diversification is very, very important. Why?
Kasi kung meron ka lang isang stock na investment and what if bumagsak ito ng tuluyan, talagang mahihirapan kang makabangon. Now, the best way to contradict this scenario ay dapat meron tayong diversified portfolio. Now, not to the point na mag-i-invest ka sa 50 companies dito sa ating merkado. Kung ikaw nag-uumpisa pa lamang, mas okay na yung 4 to 12 stocks kung kaya mo na i-research po or i-manage itong mga kumpanya, no? Mas okay yon. So as long as talagang kaya mo itong manage, mas maganda na magdagdag ka pa na magdagdag para ma-diversify mo yung risk ng ating portfolio. And also sa pamamagitan nito, mababawasan or maiiwasan natin ang pagkakaipit. Now, what if naman nakapag-invest ka sa isang kumpanya tapos tuluyan itong bumabagsak? Ano ang gagawin mo? Now, to give you a real example, live example, and also real money yung ginamit ko dito ay yung pag-invest natin sa Converge. So during that time, imagine during that time nag-invest ako, first investment ko sa kanya ay nasa 28 pesos and continuous itong bumagsak to 7 pesos per share. Imagine that conviction na continuous ko itong binibili. And until today, itong Converge, ang investment ko dito ay nag-increase na ng 70%. And itong Converge ay nagko-consume na ng 27% ng aking kabuuang portfolio sa call financial account. To give you a real example kung paano ito ginagawa, I think sa next video natin ito gagawin. So kung gusto mong malaman kung paano natin gagawin and step by step ko itong i-example sa'yo, at hindi lamang yon, meron tayong mga advanced information na pwede kong ibahagi sa'yo kung paano natin ito gagawin. So kung gusto mong malaman, please comment down next video para magawa natin ito. Sa pamamagitan ng pag-aalam mo sa financial information ng kumpanya, knowing your own goals sa pag-i-invest, risk tolerance, and also diversification, ay malilimitahan natin or mawawala yung pagkakaipit natin sa ating mga investment or sa ating portfolio. So nawa sa video na ito, nagkaroon ka ng konting knowledge sa pag-i-invest. This is pse warrior na lagi nagpapaalala, invest wisely and see you on the other side. Bago ko tapusin ang video na ito, kung gusto mong malaman kung paano mapalago ang iyong investment kahit meron ka ng limitadong budget sa pag-invest sa ating merkado, panoorin mo itong video na ito dahil dito sa video na ito, tinalakay ko at hindi lamang ako, pati kapwa content creator ko and also yung Dragonfly CEO ay tinalakay namin kung paano natin mapapalago ang ating investment sa panahon natin ngayon.